Hello everyone, magluluto tayo ng isang dish na inspired ng aking lola. At sisimulan na natin ang ating recipe for today. Hi, Chef. Ay! Ay! Napaka-ready! Hello, VP. Oh, okay na ba ito sa'yo? Nagdala talaga ng sariling kawali at pink na pink. Hello. Fan ako, Chef. Fan. Yes. Big fan. It's such an honor na to cook with you today. And alam mo ba, yung sobra kong nag-resonate kasi because my lola is from Bicol. Oh no, my diba? God. And yung saan kasi, it's part of my heritage na hindi ako nakapag-connect masyado because we grew up in Cebu. Ah, okay. Yan. Kaya gusto kong tumira sa inyo kung pwede para ma-explore ko yung chef, Bicol, di ba? Ako, chef, yung mag-host sa'yo kasi sigurado masarap yung pagkain namin pag nandun ka. Yan. So today, magluluto tayo ng isang dish na yung inspired by my lola. So, di ko alam naman kung linuluto talaga siya doon or whatever. Pero siya kasi yung nagluluto nito na kanyang style lang talaga. But she does it with fish. So it's parang ginataan lang siya na isda. Pero ang ginagawa niya, sobrang daming tomatoes. I don't know merong ganon. Meron. Sa amin actually, chef, ako mismo. Siguro dahil Bicolano ako, gustong-gusto ko talaga yung may gata. So whether fish yun, whether any kind of seafood or meat. Gusto ko yung may gata saka may anghang. May anghang, may luya. May luya. Pag ano. So, ganun talaga yung luto ng lola ko. And yung ginagawa niya, pinipili talaga yung pinakahinog na kamatis. At, you know, she would mash it with her hands along with ginger and all that. So, eto na yung ingredients natin. Sobrang simple lang to. Sana pumasa sa'yo yung aking luto, di ba? Kasi iba naman yung puro hype, di ba? Pero iba yung matitikman mo talaga. So, kinakabahan ako. ako sobrang kilig din ako kasi pina-follow ko yung YouTube channel mo. Kapag ako magluluto, chef, ikaw na yung aking reference. Sige. So, ito yung ating gagawin. Sobrang simple lang ito. So, ito meron akong sibuyas. Maraming sibuyas. Luya, ayan, and may tomatoes, ang dami kong kamatis. Gigisa lang natin siya. Nakaka-pressure pala, grabe, di ba? Ayan. So, painitin lang natin, and igigisa lang natin siya. Ikaw yung mag-gisa, VP, ha? Ikaw, ano yung specialty mo? Ayan. Ako kasi, chef, actually, favorite cuisine ko, Bicolano dishes. Pero hindi ako mahusay magluto ng Bicol dishes. Kasi yung mga anak ko, hindi masyadong mahilig. Parang nagluluto din ako ng gata, pero feeling ko mas masarap pag iba yung nagluluto. Usually, gano'n naman yung parang sometimes, kasi nagluluto ka, probably nauumay ka na sa amoy. Hindi, saka ano, pag gata talaga, parang laging mas masarap yung luto ng iba. Alam mo, chef, kung bakit gusto ka namin ng anak ko, parang yung mahirap, pinapadali mo. Dapat ganun lang, di ba? Parang hindi marami yung ingredients, hindi marami yung procedure, pero yung lasa, masarap. O, sana masarap to ngayon. Yan. Yung late husband mo, si Sir Jesse, anong favorite niyang pagkain na niluluto mo? Alam mo, sobrang corny ng asawa ko kasi favorite niya, chef, barbecue. Sorry ha, sobrang undramatic. Pero yung asawa ko, kilala sa amin na pagbisita siya sa isang kainan, dapat may barbecue. Kasi yun yung hahanapin niya. May suki ba kayo na barbecue na? Marami kasi sa Nagay, nagtitinda lang sa labas ng bahay. Gusto namin yun. Tapos meron kami parang local na noodles na yun yung aming local ramen. Ang tawag kinalas. Pag pumunta ka doon, papalasa ko sa'yo. Sige. Mahilig doon yung asawa ko. Yung eto siya kasi, di ba, you're an economist, di ba? Yung eto siya, naalala ko lang nung nag-aral. Medyo bagsak siguro ako nung barbecue. Hindi ko maalala masyado. Pero sabi kasi nila, yung etymology kasi ng economics is parang a Latin word that actually means managing a home. Mm-mm. Kasi, di ba, tingin ko nga ang best economists, mga housewives eh. Oo nga, tingin ko din. Kasi yung konting resources, kailangan mo mapagkasya, di ba? Mapagkasya sa lahat, sa kinakain, sa arkila ng bahay, sa kuryente. So, sila talaga yung praktisado. Bakit sinasabi nila yung mas better chefs ang
ang lalaki. The man only cooks when he gets all the ingredients he wants. Di ba tama ba? Di ba pag... Yung mga babae, make do with what you have. Uh-huh. Pero yun nga sinasabi ko na parang, I think even right now, you would notice, even sa, in the world of cuisine internationally, di ba dati sobrang French style, fine dining, uh-huh. sobrang masculine, no? It's yes, really yes. cuisine driven by rules, by uh-huh. structures, uh-huh. di ba? Pero right now, you see a softening of the way people cook, di ba? Mas fluid, mas personal, mas open sa iba't ibang klase. And that's a very feminine energy. And sinasabi ko nga, cooking right now, to become a good cook, kailangan mong balance of masculine and feminine. Saka ano din, parang what you cook reveals also your values. Yeah. Saka so, yung mga paniniwala. Ako, I totally agree mm-hmm. with you. Kasi yan, sinasabi ko sa buko, cooking is really a set of values, di ba? Pag namili ka, do you have the patience to choose? Totoo. Pag namili ka, hinugasan mo ba yung luto? Di ba yun, di ba? Di ba? Totoo, hinugasan mo ba? Ino-organize mo ba? Reflection talaga. Pero ang tanong ko sa'yo, VP, matapang ka ba? Alam mo, yung tapang, parang nahihiya naman ako sabihin na matapang ako. Nakikita kasi yung tapang sa gawa, hindi sa salita. Okay. Eh. Tignan natin, matapang ka ba? Silly. Ha? Matapang ka? Ano ka katapang, VP? Ha? Ano ako dyan? Lagi ako medium. Hanggang medium, ubusin ko sana. Di ba, at least honest ka, VP? Di ba? Sige, lagyan din natin ng green para balance, di ba? O, tingnan mo yung kutsilyo ko. Hindi ka ba nainggit, VP? Oh my God! Wala pa ako niyan. Yeah, so lalagyan lang at konting sili. The nice thing about pag nagluluto ka na may sili is dapat may gata or there's a good amount of fat because it balances it yes. off, di ba? Kung puro lang siyang sili, it's going to be, wow, oh my God, hindi ko rin kaya. So, asin na natin ng konti. Yan. Ang dali dito na recipe. Ay, do the honors of adding the gata, di ba? Okay. Yan. We'll just put everything, di ba? Yan. Yan. And let it simmer. Look at that. Yan. Purong gata yan. Ubusin natin? Oh, ubusin na natin para masarsa, masarap siya. Yan. Oh, good, di ba? Sinasabaw ko yan sa kalin. Exactly. Di ba? Yan palang ulam na. Just ang ganda nga ng kulay. Yeah. It's very nice. Yung ginagawa ng lola ko dito is she's a whole fish. Okay. Whole fish niya. Hindi niya binabaliktad. So, my job as a kid was to baste it. Papaliguan ko yung fish for an hour. So, for an hour? Oh, ganun siya. Kasi hindi mo maluluto kasi yung bilibili niya malaking fish okay. eh. Di ba? So, kung hindi mo papaliguan ng mainit na gata, hindi pantay. Hindi siya pantay, no? So, yun kasi hindi niya binabaliktad yung fish eh. So, yun pero, talaga. May reason ba kung bakit hindi? Dahil lang malaki siya? One also is because the fish, once it's cooked, di ba, nagiging brittle siya. So, pag binaliktad mo, kasisira siya. It's for presentation purposes. So, sobrang ganda ng fish, sobrang rich na sauce. Alam ko na, chef, yung ano. Alam ko na yung reason kung bakit hindi maganda lagi yung pag binabaliktad ko eh. You can cover it naman, di ba, pag maliit lang yung isda. Talaga nalalaglag siya. Ikaw, Vivi, namamalengke ka ba? Yes, namamalengke ako. Nasanay kami na kami talaga eh. Ngayon na busy ako yung anak ko. Oo. Pero iba talaga when you get to check the ingredients. Mm-mm. Question, VP. Nagpa-test ka ba, VP? Nang ano? Nagpa-test. Hindi, patis ba? Para may lasa yun. Patis muna tayo, ha? Paano mo maaano? Paano mo matatansya kung gaano kadaming patis? Titingnan ko lang siya, lasa. VP. Titingnan titing lang? Lang siya, kaya mo sa tingin? Oh, kaya ko sa tingin. Ano ko, hindi ko yung kaya. Diba? Yan. And of course, titikman mo din. Bakit importante na kumain ng masarap at masustansya lahat ng Pilipino? Sa atin, maraming dahilan. Oh. Ako, isa-set aside ko na yung nutrition part. Pero sa atin kasi, yung hapagkainan, yun yung ano eh, yun yung time of the day na magkakasama lahat. So, di ba, parang na-associate natin yung pagkain sa pamilya. Bihira sa atin yung kakain ka na solo ka. Sa atin, event talaga yung meals eh. So, sa akin, mahalaga na pinaghahandaan natin. Parang ako, for me, if looking back at sinasabi natin bad times and we're eating dishes, it's very humbling, di ba? Totoo. Parang you remember and kahit no matter how simple it is, natawid mo yon. Totoo.
di ba? Kaya ako, example, yung ginisang munggo, nung nag-aaral ako nung college, nasa dorm ako, pag wala akong pera, may nabibili ako na 3 pesos, 5 pesos na full meal na. Na munggo sa kapangkain. Ang tagal na nun! Ang tagal na nun, VP! Nakakala tayong aking grabe! Hindi, alam mo yung 7 pesos, meron na yung karne. Wow, ha? Hindi ko naabutan yun! Ngayon, pag nakakakita ako ng munggo, na-associate ko siya nung mga araw na ubus na yung allowance ko. Pero kaya isa siya sa mga paborito ko. Ano yung 3 dishes, siguro in a week's time, na hindi mawawala sa hapag nyo? Iba-iba kasi yung gusto sa family namin. Halimbawa, yung pangalawa kong anak, pescatarian. So, siya talaga seafood, gulay. Yung bunso ko naman ay masyadong carnivorous. So, laging may karne. Pero kung ako, ang gusto ko talaga mga ginataan. Ginataang manok, ginataang hipon, ginataang isda, sinantolan, laing, Bicol Express. So, lagi ako meron sa freezer. Really? Defrost. Ang luto sa gata kasi is one of the dishes na pag tumatagal, lalong sumasara. Lalong sumasara. Parang adobo din. Yeah. So ito, dadagdag ko na itong aking shrimp. And we will cook that and... Ang bango. Bango. Sobrang bango. Ayan. Para mapapakain. Nagda-diet ka ba ngayon, hindi, Bibi? Hindi. Ako hindi rin. Halata, di ba? Bawal yung diet sa vocabulary. Oh. Nag-a-attempt din ako minsan, pero lagi akong unsuccessful. Di ba? Ang hirap. Especially pag very stressful yung... Saka pag puno kasi yung schedule, tapos yung activities mo very physical, parang mahirap na hindi ka kumakain. So, ito, we will just let it simmer. Kulay niya talaga, no? Halata. Ang ganda ng di ba? Yeah. And you also feel na sobrang niya anghang because of the red. Pero kamatis pala siya. Hindi siya sili. Dapat only rice tayo dito. Oh my God. Yan, oo. How do you budget, di ba? I've seen parang features of your home. Maliit yung bahay mo. Parang, is it more economical? Is it more practical to be running a household na ganun lang? Wala naman kami choice. Hindi kami pwede mag-accumulate ng ng gamit kasi wala naman kami paglalagyan. Yan yung number one. Number two, sa pag-grocery halimbawa, meron na akong listahan kung halimbawa sa isang buwan, ilan na tissue paper kailangan ko, ilan na shampoo kailangan ko. Kasi napansin ko, nung ako mismo yung physically pumupunta sa grocery store, ang daming unnecessary na pinipick up ko. Yeah. Lalo pag pagkain. Yeah. Parang pick up ako ng pick up. Halimbawa, yung mga herbs. Bili ako ng bili. Ang iba, hindi ko naman nagagamit. Parang takaw tingin lang. Takaw tingin, oo. So ngayon, bumibili ako, except syempre yung wet. Bumibili ako ng monthly na lang. Monthly. Ang binibili ko lang na weekly basis yung meat, yung fish, yung eggs, yun lang. Saka milk. Sabi nga ni Marie Kondo, parang, does this give you joy? Pag wala na siyang, di ba, let go. Yan ang mahirap. Pero, alam mo, one thing that I really admire sa'yo is, di ba, parang you're very calm, you're very, parang alam mo, ang tapang mo, yung, di ako, alam mo, when I pray at night, the most important thing that I really pray for is really courage. Ako, honestly, it's really courage. Kasi, alam mo, ang hirap ng muda, ang judgmental, di ba? I've really noticed, especially sa younger generation, is ang daling magbigay ng comment without judgment and all that. Kasi yung cancel culture. How can you keep doing this na, di ba, you're always under attack, pero still keep your cool, di ba? Parang, ako for me, galing na doon talaga yan. Hindi siya pwedeng ikaw lang. Given talaga siya. Una, marami siguro reasons. Yung una, ang dami ko na kasing kahirapan na pinagdaanan. So every time may panibagong hirap na pagdadaanan, parati kong iniisip na mas grabe ba ito kesa sa pinagdaanan. Alam ba, yung death of my husband. Yeah. Pag meron kami pinagdadaanan na mahirap ngayon, parating ang exercise ko, mas mahirap ba ito sa pagkamatay ni Jess? Parating ang sagot, hindi eh. So, parating ko lang sinasabi, yun nga, nalampasan ko. So, wala. CCU na to. So, yun yung number one. Yung number two, lagi ko ang sinasabi, lugi lang sa akin yung mga nagbabas sa akin. Kasi hindi ako affected. Hindi ka ba napipikon? Hindi. At talagin mo sila. In fact, na-exasperate sa akin yung iba.
ang mga pikon na mga triggers ko. Pag dinadama yung asawa ko sa mga anak ko. Pero kung ako, wala akong pakialam. Kasi unang-una, hindi naman totoo. Sunod, ang parati ko kasing mindset, lugi kayo. Kasi kayo yung nagagalit sa akin. Hindi ko naman kayo pinapasin. Di sino sa atin dalawa yung lugi? Kayo, kasi kayo yung galit. Practice. Actually, the way I sit honest is, you don't have to do this eh. Oo. Diba? So why are you doing it? Unang-una kasi, I've been doing it for so long. Gusto ko sabihin, bago ako pumasok sa politika, nasa public service na ako, and yung mga pinagsisilbihan ko dati, talagang mas marami yung problema kaysa sa akin. Iyon yun. Pangalawa, nung namatay kasi yung asawa ko, feeling ko na the best way for me to honor him is to continue the work that he left unfinished. So nung ako ay nag-congressman, yun eh. Yun yung parating kong iniisip na kung buhay siya, marami pa siyang gustong gawin. Dahil namatay na siya, ako yung magpapatuloy. So yung adrenaline saka yung energy doon ang gagaling. So sa natutunan ko na to choose my battles. Nakikinig naman ako sa criticism ng iba, pero pinipili ko yung pinapakinggan ko. Meaning to say, may mga nagka-criticize kasi na well-intentioned din. So alam ko na pag well-meaning yung pagsabi. So pag well-meaning, in fact, mini-message ko pa yung nag-criticize. Na-feel mo naman talaga sa choice of words eh. Oo naman. Saka meron kasi mga tao na kahit ano namang gawin mo, galit sa'yo. So pabayaan mo na yun. Huwag mo nang pag-aksayahan yun ng panahon. Yan. Meron naman mga tao na misinterpreted ka lang. So pag misinterpreted ka, kaya na tingin mong papakinggan ka, nagre-reach out ako. Parang luto na yung ating ulam, nagugutom na ako. Sobrang sarap. Pasensya ka lang sa handa namin. Yung ulam natin, nasa side. O, di ba? Yun ang ibig ko sabihin. Grabe, bilib ako sa version niya na side dishes. Yung side dishes, kompleto siya. Dapat, yan ang tatawag na balance meal. Okay, tikim-tikim muna tayo. Ato, gusto ko matikman mo yung kuhan, aking luto. Sige, lagay natin dito. I will serve you. Yeah. Tingin tayo ng rice. Dapat sa'yo, VP, half cup ka lang, ha? Huwag ka masyadong kumain ng marami. Yan lang yung sa'yo. Yan. Akin na yung iba. Sarap niya isa ba, oh. Marunong ka ba magbalat, VP? Oh, of course. Diba? Dapat tatlo yan kasi I love you. Sige, pwede ka naman. Una ka na, VP. Tell me what you think. Sobrang lasa, no? Yeah, sobrang simple lang ng recipe, di ba? Actually, yung anghang niya ay sobrang tama. Tama. Subtle lang, di ba? So akala ko kanina, sobrang ng anghang kasi marami mong nilagay. Tama lang. Kasi yung magbabalance kasi yung fat ng gata. So, you taste it, then nawawala siya. Tanong. Like, alam ko workaholic ka. I can relate to that, no? Kasi sabi niya, you work so many hours. Sorry ko, normal lang yan kasi work ethic mo gano'n. Normal, hindi siya. Hindi ko nga alam kung bakit issue yun eh. Tingin ko yung mga nanay makaka-relate sa akin. Exactly. Pero ang question ko naman is, eto yung, baka you can help me. Mm-hmm. How do you relax? How do you decompress? Yun yung problema ko. Ngayon na busy na ako. Wala na ako masyadong time, halimbawa magluto. Kasi dati, nung hindi pa ako busy, pag umuwi ako for dinner, ako magluluto ako. Yun yung pang-relax ko. Pero ngayon na wala na akong time, nanonood ako ng YouTube. Actually, Netflix, hindi na ako nakakapanood kasi kailangan mong umupo ng matagal. Matagal, eh. Diba? Yung mga YouTube, may iksi lang. Mahilig akong manood ng mga cooking shows. Mahilig ako manood ng yung mga interior design na shows. Ako, a few videos, tapos magbabasa na ako ng mga kailangan kong basahin for the day. So yun, ako relaxing in for me. Is it part of your routine na kailangan, oh, I have to have this day for me?
Ideally, yes. Pero usually, binibigay nila sa akin na ang Sunday ko free. Mm. Pero ang nangyayari, hindi siya free talaga. Mm. Dahil yung lahat ng mga bagong schedules na pumapasok, nilalagay sa free day ko. So wala din ako, free day. So siguro ang pinaka-treat na sa akin kung makauwi ako sa bahay na in time for dinner. Mm. Yan yung ano ko. Ngayon, nakandidato na ako. Pero nung hindi pa ako kandidato, na I make it a point na ang dinner ko kasama ko yung mga bata. Very important. Mm-hmm. Pero ikaw, as a public servant, what are the most important na parang virtues na tingin mo na dapat meron? Masasabi natin, non-negotiable. Ako, syempre, yung integrity. Integrity, kabahagi na dun yung honesty. Kabahagi na din dun yung araw-araw, nag-exert ka ng effort. Mahalaga kasi sa akin na hindi ako magpapagawa ng bagay sa opisina na hindi ko kayang gawin. So, meaning to say, kailangan talaga na nakikita nila na on the ground ako gumagawa. Marami kaming community work. Ako, I make it a point na kasama talaga ako nila. Kahit pa sobrang hirap pumunta, kahit yung conditions hindi siya favorable sa amin, importante sa akin na nakikitang kasama ako. Kasi nagigilty ako na nagde-demand ako sa inyo, tapos ako hindi naman ako willing to take the sacrifice. Halimbawa, ngayong pandemic, ang dami namin ginagawa sa opisina. Hindi ko kayang magtagulang ako sa bahay kasi nag-iiwas ako sa sakit. So kung pinapapasok ko sila, dahil nagsiserve sila, dapat ako, nandun ako. Parang pareho tayo. Parang nagigilty ako na parang, ay, hindi ka pwede magpahinga kasi may nagtatrabaho pa. Ano ako doon? Very conscious ako. Pero what kind of a boss are you? Terror ka ba? Di ba? Masungit ka ba? Ako, dapat tanungin mo yun. ako tingin ko very demanding ako. Demanding ako in the sense na hindi ako nasasatisfy sa work na hindi maayos. So parati kong sinasabi na gagawin na lang naman natin, gawin na natin na maayos. Ay, parang si Derek yan. Derek. Naninigaw ka ba? Hindi ako naninigaw. Alam na nila, pag galit na ako, hindi na ako umiimik. You've been doing public service for the longest time. And how do you keep doing it? Hindi ka ba nauubos? In fact, baliktad. The more na na-expose ako sa kakulangan on the ground, the more nag-i-increase yung desire na magsilbi. Pag bumababa on the ground, dun mo nararamdaman yung empathy. And yung empathy talaga yung nagbibigay sa atin ng energy. Dahil nakita mo na ganito yung pangangailangan, hindi ka natatahimik. Hanggang hindi ka nakakatulong para ma-resolve yung pangangailangan. So ano yan? Nanganganak lang nanganganak. Pagpunta mo, ito yung reason mo. Pagbaba mo, may nakita kang ibang problema. So nadagdagan yung trabaho mo. Pero parang tuloy-tuloy lang. So alam ko, VP Leni, magaling ka. Mabilis ka. At matapang ka. Kaya ito ngayon, meron tayong fast talk. Oh my God. Yan yung pinaka-ayoko. Tingnan natin. Are you ready? Nakukompromiso ako sa mga fast talk. Are you ready? Yes. Sige. Tuyo or daing? Tuyo. Fried rice or plain rice? Fried rice. Lumpiang toge or lumpiang Shanghai? Lumpiang toge. Nilaga, sinigang? Sinigang. Laing or Bicol Express? Oh, mahirap. Bicol Express. Pandesal or Monay? Pandesal. Kape or tsokolate? Kape. Chop suey or pinakbet? Chop suey? Chop suey. Puto or kutsinta? Kutsinta. No. Toyo mansi or suka toyo? Suka toyo. Lugaw or champurado? Lugaw. Thank you very much! Thank you! Oy, sama na kayo kasi okay. Sobrang sarap. Si kain na tayo. Kain muna tayo. Oy, join us mga kuhan. Sama na kayo kasi masarap. Come on! And I have something for you. Wow, thank you very much. Oh, my hands are... I will open for you. Ano ba to, rabbit? Tan-tan-tan! Ito siya. Oh, may bago! Yeah, it's a collection of my kuhan. My new books and also ito yung bagong book, Baking Simpol. So you can bake now
Yeah. Hindi ako marunong mag-bake. Okay, ang challenge ko yan sa'yo, di ba? You are very good at take-up challenge. So, ito yung isa kong book din, yung bago ko ding book, di ba? Yan, is Simpol Kitchen Secrets. Ito may meron ako. Ito yung meron ka. Meron ako yan. Yan, oh, yan. So, ito yung 3 books na nilabas namin. Kaya kami gusto kasi namin na to be able to provide yung very nice, very educational material na good quality, saka, na affordable to the Filipinos. Hindi, saka ano, saka sobrang helpful. Thank you. Oy, kain muna, VP. Salamat. Enjoy. Kain tayo.